Go. Hello po, welcome back to our channel. Ngayon po ay samahan niyo po kaming gumawa ng homemade pizza. Plato man yan. Lat. Ibig sabihin plato. Tanggalin yung gilid ng tinapay. Para ma-flat siya, maigi. Hindi yun laman. Tingnan mo, Kaon rin. Okay. Tingnan mo, flat masyado. Ay, bakit? Eh, Walang din na. yun na. Piyawan ng kaibigan. Ay, alam na ng cake. Go. Go na. Tundugin naman yan ni Mami. Walang madali. Okay. Experimento. Gaya na ang dagat pa. Buya. Hi. Yan na po ang pizza. At saka tapos para maluto. At ayan na ang pizza. Okay lang? Ang sarap ng pizza. Pizza. Pizza volcano kasi nag-awas. Sa inyong pananaan. Sana po ay hindi kayo magsawang manood dito sa aming channel at mag-subscribe po dito sa aming channel po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam! Salam.